Dahil dyan, Kay Pangulong Dako. isa pang sumbong Ate Chrissy, live na live! Okay, the sumbong is from Mariela ng Taguig City. Isusumbong ko itong aking underwear. Sus, Hindi po matuyo-tuyo. Nung isang linggo ko pa ito nilabhan. Mariela, may tubig sa batis, Mariela. May tubod. Alam mo yung tubod? Parang bukal. Palaging may tubig. Oo. Hanggat hindi natutuyot yung bukal na yan, palaging basa yan. Next, isa pa. Sumbong kay Pangulong Dako. Isa pang sumbong Ate Chrissy, lubos-lubosan mo na! Another sumbong from Ariel ng Tondo, Go Manila. Isusumbong ko lang yung mga nagpabakuna dito. Bakit? Porket naturukan na, naggagagala na. Oy! Ganito yan. Okay ang naturukan kayo, but still, okay man pag lumabas ka, yung mga importanteng lakad. At the same time, observe pa rin natin ang safety protocol. Tama. Okay? Kasi kung hindi, lalo na yung chismosa, nabakunahan ka na nga, magchismis ka, 2 dos ang ibakuna ko sa'yo. Yung una sa ibabaw na lips, tapos yung pangalawa sa baba. Para manghubag ng lips ni mo. Sa baba ng alin, Pangulo? Ng lips. Next. May isa pang sumbong. Sige, go ahead, ma'am. Go ahead. From Calderon, Dina. Go ahead. Isusumbong ko, Pangulo, yung bibig ko. Wala po kasing tigil sa pagkain. Ano po ang gagawin ko sa bibig ko? Ay, quarantine mo yung bibig mo. Saka pa eh. Anong pangalan? Kagiron? Ang pangalan niya ay Dina Calderon. Akala ko si Dina Kagiron. Kaya pala, kasi Dina na laging nasa kaldero. Hello. Hi, what is your name? Hello, good morning. Ang pangit ng boses mo. Pinoo ko. Napaka-tactless mo dun sa part na yun. Nasa Niban ka ba, iho? Bro, palong ako. Sandali lang, idol. Sakit niya akong bakay, dibungutan Alam ko mo- ngipon. Dahil lang. Kasi panganay mo. Ako si Mang Kanor. Ay! Sure ka ba dyan? Ano na ang impostor ni Mang Kanor? Sure ka ba talaga dyan? Pero, alam mo ba, Mang Kanor? First time ko nakipag-usap. Mang Kanor Junior. Oo, pero alam mo, first time ko nakipag-usap ng engkanto. Taga-asa mang ka, bay, Mang Kanor. Taga-dure ko sa Taguig. Pero sa Visayas, Bisaya, asa ka? Sa Gibisaya ako sa. Asa gani? Balik-balik. Taga-Bohol ko, sir. Taga-Bohol. Ay, kulira ka. Kuliran lambay, bantog kay Mikinto. Wala maluto. Ay, baliktad. Kulirang lambay, bantog wa ang luto, hingkinto di ay ana. Taka. Ako, Pangulo. Bantog ra baliktad imong brief. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong! Pangulo. Lainan mo. Na Pangulo. Ako ba? Oh. Seryoso niya ako ang sumpong niyo. Hindi to, biro. Dali gani. Bakit tawan-tawa ka, Tito Bong? Ako, Pangulo, in love talaga ako Kanino? kay Ate Tracy. Sorry po. Katawanan dahil feelings ko to feelings. In love ka sa kanya. Ano bang gagawin ko para naman ma-in love ko siya? Ang tanong, Uminom ka ng maraming salabat. Ako kasi Pangulo. Sandali, ang Kasi ako Pangulo na turukan. Kasi ako ang sanay tumurok eh. ay, Parang sa boses mo ayaw ko magpaturo. Sorry. bay, ang pangutana, in love din ba si Ate Chrissy sa'yo? Tanungin mo Pangulo. Ma'am, Tanungin mo. in love ka ba daw dito? Mang Kanor Junior. Ma'am, In love ako sa'yo, Pangulo eh. Sorry Patay ah. tayo dyan. Brad,
Ay, Brad. Kasalig ka, Pangulo, kay kabugi ka atubang ha. Pero kung ako ka atubang. But- Maasa pa talaga dahil kayo daw ang magkaharap. So si Pangulo daw ang Partida malakas. ng Pangulo. Partida si mong mata. Pasaylua kung nabasted ka. Okay, bye. Sige, bye-bye. Oh. Ewan ko ha. Hello, Pangulo. Para kasing tumatambay sa tenga ko yung boses niya. Yeah, Parang palakang dinadissect. naka, Sorry na. nakakaon to og bayot nga kasag. Pag sure mo niya. Isa ma'am, go ahead. Parang natatakot na akong sumagot ng tawag. Andali, 103, 102, 10 seconds to play lamang ang Clippers sa game to. Abay, Pangulo, hindi ako makahinga. I-update ako habang hindi makahingas si Tubong. Mas importante to sa kanya eh. May comment dito pala, lapitin daw ako ng mga mangkanor. Okay. Oh, no. Last. 103, 102, 9.2 seconds to play lamang ang Clippers. Nakahilak ko na ninyo. Foul si Beverly. Okay. Orasyon na tayo. Last na. Nakatawa. Pangulo, Sige, tubaga, Tubong. Last. nahinga na ako. Hello. Hello, Mang Kanor. Anang apo ni Mang Kanor. Sus, ginoo ni Yung Pangalan. Hana po. Ha? Ana. Hana. Hana, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangalan, sumbong ko lang, Senador. Alam niyang daming ginagawa labas ng labas. Anong dapat gawin dito? Kana sinadoy na, itali mo na nga yan. Kasi makapaak pa na diha. Pagpalabasin yan, paturukan ng anti-rabies yan. Inaso. Ha? Ano yan, Rasto? Ano ba daw yan? Aso? Baka tumahol pa yan. Yung aso. Sinadoy. Ingat kayo dyan ha. I love you, Pangulo. Ay. Mag-orasyon na Tabong kay... Ay, nako. Oras na para sa ating porasyon. Para saan at para kanino malalaman natin yan right after the Orimos. Orasyon na natin ito para daw manalo ang Phoenix Suns kasi lamang ng isa ang LA Clippers. So ngayon na foul pa, wala pa, mamaya na yan. Anyway, bigkasin natin ang Honod, Bokog, Honod, Boto, Laman, Boto, Honod, Bokog, Honod, Boto, Laman, Boto. Si Marlon Gokman, Loren Flores, na karelate daw sa kay Au nung hindi pa gumanda si Au. At lalo na si Edgar Buhion, unta di ka kabuhion. Veronica Aquino, kumusta ka na, magpagaling ka na dyan. At si Ate Glo, orasyonan din natin si Ate Glo Real at si Miss Shara Dolar dyan sa may bayan Nova. Ingat kayo palagi dyan. At sa lahat na rin ng mga tropa at mga kasama ni Lilibet Hinito Peñaflor, on the way to Bukawi, Bulacan daw sila para makilibing sa mother ni Ma'am Lita Baltazar, si Mrs. Natalia Baltazar, pati na rin ang mga tropa ni Alcid, si Natalie, si Ate Babes, na walang ginawa kundi sige daw tingin sa gwapong staff nila na si Ace Esparago. Istoryahe. Pati na rin ang mga taga-Ihaw Balot Plaza, kay Ate Margie, kay Ate Minda, kay Kuya Eric, at higit sa lahat ang attorney na gwapo pero usong-uso na si Attorney BJ Palataw. Orasyon sa
sa mga miyembro ng Bakat Boys Ay, ginoo ko. sa Antipolo, Felix kila Bakat. Eric, kila Jason, pati na rin kila Daddy Yo at Mama Uy, kay Riz Linga dyan sa Linga family at sa mga nakikinig dyan sa Mabuhay Homes. Mabuhay kayo. Virgilio de la Cruz Jr. Kay Ray, magpahiram ka naman ng extension at jackhammer ang damot mo, sabi ni Larry. Pati na rin kay Ani Gacos at kay Mary Joy Gregorio Pastrana, kay Mike Neil Espinola at pati na rin kay Roderick Fermin at Daryl Zuret Gulane Surit-surit basuka. at kay Joseph Adleron. Mga taga 4J Salon, sabi ni Mayura Iska Morena, Chelsea and Michelle, sumali na kayo sa To All the Girls I Love Before. At sa lahat ng mga Eagles Club dyan sa Santa Cruz Porac chapter, pati na rin ang mga taga Florida chapter ng Eagles Club, nakikipangunahan ni Ed Reyes, ni Abel Barayan, ni Steve Salas, si Adrian Sartos, si Andrew Macapagal, si Fernando Villanueva Jr., si Gilbert Efren, pati na rin si Harold San Pedro, si Ivan Luzon Gomez, si JZ Villanueva, si JLO Johnson Unay, si Just Kevin, si Leighton Lara, si Mark Luis Macabulos, si Kuya Marlo Angelo Macabulos, pati na si Marvin Nugue, si Matt Edrasub, si Onik Vipostor, si Pong Katap, Randolph Nugue, Rick Ramirez, Roman Pangilinan, Soy Marcelo, pati na si Tomas Casala at si Kuya Victoria Marcelo. Bong, bago ka mag-update, Bong, 7.2 seconds to play. 103-102 lamang ang Clippers. Dalawang free throw ni Paul George Sablay. Nakuha ng Suns ang rebound. Timeout sila. 7.2 seconds. 103-102 lamang ang Clippers. Pwede malito. Last talk, Pangulong Dagong. Go ahead. Hopyang baboy o hopyang monggo Hopyang Monggo. na itatanim? Oo, kasi baboy pag itanim mo, hindi ang tutubo. Ate Chrissy, Yes! last talk, Go! aso o pusa Mas gusto ko talaga aso. na hahalikan? Oo! Nakahalikan ko yung aso ko. Ma'am, kaya pala humahalik ka sa akin minsan. Mukha pala akong aso. Actually, Ay. Pangulong Dagong, last talk, Go ahead. polo shirt o t-shirt Polo shirt. na ipang susumba? T-shirt lang. Kung sumba ka, mag-polo shirt. Lain man. ayun Ano? lang. Magsumba pala eh. Last talk, Ate Chrissy, Yes. langis o tubig? Ang hirap mamili kasi gusto ko medyo madulas. So langis siguro. Ay. Na iinumin? Oo, essential oil. Baka yung virgin coconut oil yan, ma'am. Pwede. Ay nako, Pangulong Dagong, last talk. Sino sa tingin mo ang mas magaling tumira? Ang DJ o ang basketball player? Magaling ang DJ tumira. Bakit? Shot muna bago dribble. Basketball, dribble bago shot. DJ baliktad. Shot bago dribble. Bakit yung akin, Pangulo? Hindi naman shot, hindi din dribble. Ano yun? 3 points, agad. Ay. 3 points basta may budget. Anyway, update tayo. 0.8 second to play. 0.8 of a second na lang. 103-102 na miss ang tira ng taga Phoenix Suns. So, na lost ball.
Hindi ko pa alam saan papunta. Nag-usap din yung mga referee. Hindi pa nag-text sa akin kung kanino ang bola. Anyway, maraming salamat. Lamang pa rin ang Clippers. That ends our last talk. Maraming salamat po sa inyong lahat. Para sa inyong mga suggestions, ipadala nyo lang yan sa Tito Bong on Facebook. Nakasama mo ngayong araw si Ate Curcia. Nakasama nyo rin Pangulong Dagong. Salamat sa inyong walay puwas na pagpaminaw. Musunod na si Daddy Dong at si Mayora Iska para sa Emotions on I. And saglit, huwag kalimutan ha, mag-post ng inyong sandali, Ano bang ipopost, Pangulo? selfie ninyo. Tingnan natin. Yung iba video pa ang... Huwag nyo kayo magpagod. Huwag na mag-video. Picture na lang. Oo. Papa-announce natin kay Daddy Dong ang winner mamaya. Yung video, Pangulo. Hindi, yung picture. Di ba maraming skandal dyan madalas? Sa video? Hindi, sa picture. Ay. Napicturan kasi. Anyway, yung... napicturan si Tito Bong. Salamat sa inyong pakikinig. Don't forget to donate also sa ating para sa mga bata, no? Sa Laguna para makatulong po tayo. Inbound play. Pumasok ang tira sa inbound play. Dali. Tinitignan pa nila kung counted yun. Pero counted, panalo. 104, 103, panalo ang Phoenix. Dahil sa inbound play. Pero i-check pa lang kung ano. Maraming salamat mga idol. Mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. Check your oras, 11:56 na. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS.